Usa ka maingri, mga angkol ug mga auntie, tugutin na sab ko ninyo na mga ina sa katahuran nining mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At siyempre, ikaw angkol, ikaw auntie at ikaw pamangkin, welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Yaw Wardzo, kanina pang nakatutoy. Okay yan mga kabisyo no, sa inyong pagtutoy ganitong oras. Medyo tahimik na. Dire-diretsong pagtutoy ha, hanggang 12 midnight. Charo di mo paslot. Kumusta naman mga angkol? Mga auntie, mga pamangkin ang iyong araw ngayon. Ngayon po araw ng Huwebes. Pizza 15. A day after Valentine's Day. Ito yung araw na pinaka-paborito ko mga kabisyo. Ayoko ng 14. Kasi kaltas yun ng ating sahod eh. Alam mo kung bakit? Dahil sa mga binibili natin para sa ating mga jowa, asawa at iba pa. Kumusta naman ang inyong sahod ngayon? Nabawasan o? Gabaan ka. Ayan po, kung ako naman ang inyong tatanungin mga kabisyo, medyo busy-busy si Totoy Bato ngayon, no? Medyo nagpagawa tayo sa ating payag. Medyo may konting ano lang sa ating bahay, kaya medyo busy tayo. At dahil dyan, napag-usapan, kaya naisip ko na magandang siguro pag-usapan, no? Kasi itong bahay po namin, may konting inayos lang ako. Pero alam mo naman, pag malikabok yung bahay, maistorbo naman yung mga nakatira. Halimbawa ako, mga anak ko, at saka yung asawa ko rin. Ayokong maistorbo sila dahil sa mga pinaggagawa ng mga karpintero. Maganda siguro mga kabisyo, kung hindi ka pa, ikaw ngayon, may plano kang magpagawa ng bahay, pagawa mo na. Huwag na unya-unya kasi darating yung panahon na pag marami na kayong mga gamit, ayan, mahirap na po pag inaalis mo po yung mga gamit nako. Istorbo po yan mga kabisyo. Ayan po. So alam mo yan mga kabisyo ha. Ang inyong mga gamit napaka-importante yan. Siguro nagastos mo yan. Galing po yan sa iyong pinaghirapang trabaho, kaya sweldo. Kaya kung ako sa inyo, gayahin mo ako na nagpagawa muna ng bahay bago ang mga butang. Anyway, sa mga kabisyo po nating nakatutoy dito, no? And of course, mamaya po pag-usapan po natin ang tungkol sa kapitbahay. Ayan, ano bang meron dyan sa kapitbahay ha? Kasi maganda kasi yung mga kabisyo ito pag-usapan po natin. At may nalagay po ako sa aking fan page. Ang nakalagay po doon mga kabisyo, no? Mga klase na pinakaayaw mo na kapitbahay. Sino ba yon? Baka may kapitbahay ka dyan na ganito na. Pag-uusapan po natin yan mga kabisyo. Ayan, dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Kinigyapon si Totoy Bato. O gatong programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!